Musugod ko sa national ID. Okay. Ang atong update as of actually it was also mentioned no sa ato ang AVP sa audiovisual presentation. Ang ato ang registration giabot na ta og for Bukidnon, it's already 1.3 million. For Camiguin, para klaro yun, no, kada province. Camiguin, we have 80,000. For Lanao del Norte, we have more or less 740,000. And for Misamis Occidental, 531,000. And Misamis Oriental, it's already 1.6 million. Now, in terms of delivery by the PhilPost, katunag yung physical card, sa Bukidnon, we only have 605,000 out of 1.3 million. For Camiguin, it's 33,000 out of 80,000 na register. For Lanao del Norte, it's 364,000 out of 740,000 na register. And for Misamis Occidental, it's 199,000 out of 531,000 registered. And for Misamis Oriental, we have 713,000 out of 1.6 million. But we also have issued an e-fill ID, katong paper form. So I think some of you received the e-fill ID sa katong wala pa nakadawat sa ilahang fill card, sa ilahang plastic card. Now, we also introduced the digital national ID. Now, it's an application, national-id.gov.ph, na pwede ninyo i-download ang inyong ID. It's a digital version. As what I've mentioned, din na to siya makita sa website na national-id.gov.ph. Kung inyo siya i-download, kung ano-ano nga application, maghatag mo og information. I think 4 lang siya ka information, ngalan, apelyido, and then mangayo dayon sila og kanang facial na recognition, no, kung naay kinahanglan na ay camera ang inyong cellphone, and then through that facial recognition mo gawas na dayon ang inyong national ID in digital version. So, kana siya, basin makainong noon saan man na namo, nga naman na sa among cellphone. Once na ma-download na siya, i-screenshot ninyo kay, I think, ato ang sa National Digital ID, wala pa siya kuan nga download ID. So, i-screenshot lang nato sa siya, na ay front, na ay back. And then, if ever we have transaction in any private or public nga mga opisina, pwede ka to ang ato ang ipakita. Now, ako lang i-share na ko kung kinsa ang mga agencies nga ay participation for the national ID. Ang PSA, kami ang nakuha og information, kami ang ga-register sa mga tao. That is why nakaabot nami og pila ka percent na ta, 87% na ta sa atong registration sa entire Region 10. And then, pagkahuman nato o register na atay processing sa back-end sa atong central office, and then ipasa ni sa BSP for printing. So, dili ang PSA ang ga-print, it's the BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. And then, after na nga ma-print na, ang PhilPost na pod will in turn deliver all the printed physical cards sa tanan ng mga registrants. So, muna siya ang process. Now, sir, kung pareha si John ganiha nga, wala pa daw po ang iyang physical card, but you have other options. So, kung wala pa ng physical card, pwede ka mo ato sa opisina, pwede may mag-print o e-fill ID, katong paper form, or kung kapuyin ka mag-ato sa opisina, pwede nagid ka sa imong cellphone, maka-download sa imong own national ID. Kato siya tanan, in any form, valid siya for transaction. So, lang pong i-mention na although nga makadawat ta sa paper form na ID or katong i-download nato through the digital form, still maka-receive paghapon ta sa physical card. Thank you.
Okay, ako lang ito ibalik, sir, ang imo gi-mention na katong ni President kagahapon sa SONA. He mentioned na ang ato ang poverty incidence sa national nag-lower siya to 15.5% in 2023 from 18% in 2021, and even lower than the pre-pandemic period in 2018 nga naa sa 16.7%. So meaning lower din ang ato ang 2023. Pero ang imong pangutana kung unsa ang contribution sa Region 10, as of karon ang atong result is at the national level pa lang. So dili pa nato mahibal-an kung unsa ang contribution sa Region 10 to the national poverty. Sir, sa August, ang tentative schedule for the release of the provincial and regional poverty statistics. So, makita-kita na po kay we will be having another press conference on the results of our poverty statistics. Pasensya, hindi na ko mahatag kay basin niya masayop ko kay wala pa biya nato nakuha ang ato ang other regional level. Yes, August. Ibutang na sa imong calendar, PSA in August. Actually, sa Region 10, so far in Bukidnon, no report nga na-receive yet, sir, regarding aning concern. But the office is doing its part to monitor kung unsa kahigpit before, mas misamot siya kahigpit karon atong mga guidelines regarding sa registration, and we are advised to monitor strictly on the implementation of the new guidelines. But still, sir, as of this time, wala gid na siya i-report from our end regarding aning mga incidents. But if ever unta walay nahitabo gyud sa ato sa Region 10, like mga atong hitabo sa other regions. Okay, so sa Bukidnon wala, sa entire Region 10 so far wala, I hope wala. Kay lisod kaayo nga ma-involve ta ani nga mga tawag nato nga scam. And then we are really trying our best to visit some of the guidelines no nga gihimo sa PSA on the registration. So sa karon na anay mga guidelines nga atong gihimo para mas striktuhon nato ang pag-register, especially on the delayed registration. So we are really trying our best yun na in Region 10, hopefully wala. And then makita man nato, di ba, sa mga social media nga na ay mubaligya, dili mubaligya siguro kanang kinsay gusto nga magkuha og birth certificate. Ako lang i-mention no nga dili na siya legit. It's not from PSA. So kung ang ako lang hangyo nga mo transact lang ka sa ato ang mga CRS outlets, anyway halos tanan naman nga mga probinsya sa Region 10 na anay outlet. Unlike before nga manig sila Cagayan de Oro para dali magkuha sa ilang PSA copy sa ilang documents. Pero karon naa kada probinsya except Camiguin, but this year we will be establishing another outlet in Camiguin para kada province naa na gid siya para ma-avoid na nato ng magkuha og birth certificate through online nga kanang naa sa Facebook. Kay aside from the outlets, naaman po tayo online request na legit get from our website. And then we also have mga Brex partners, batch request nga nato nga mga partners. Like for example here we have sa SM. So pwede sila dito makakuha o copy sa ilang mag-request no sa copy sa ilang birth certificate. And then aside from that, na-upload tayo mga LGUs nga atong Brex partners. Medyo daghan na karon ng ato ang mga LGUs nga Brex partners, meaning pwede sila dito maka-request para dili na sila kinahanglan mo travel pa sa Cagayan de Oro or asa ang ilang mga designated outlets kada province. Okay, so naatay, di ba, ang ato ang digital ID na siya QR code? Yes, ma'am. Okay. So, kana siya, considered na siya as digitally signed ang ato ang kada sa ato ang national ID. So, authentication ana can be verified through the national ID check. Sa una, verify sa una katong PhilSys check sa una
karon kaning e-verify.gov.ph maka-verify na ka sa QR code sa tulo ka form sa ID. Evil ID, the physical card, as well as the digital ID. Kung pag-scan mo sa QR code, kung dili siya pareho sa information nga naa sa imong national ID, meaning dili siya legit. So, possible nga nakakuha sa imong information. Mo nang careful kay ta. Kay once na sa ato ang national ID, even kanang sa paper form, dili gid nato pwede nga i-share maskin asa. Now, kani pong digital ID nato, ang tendency magud sa uban kay ibilin, kay ilang ipa-laminate or ilahang ipa-PVC, ibilin nila dito sa kung kinsa gahimo, meaning expose na imong information to other people. So usahay na abot sa ato no ang kuan nga ma-secure ang ato ang national ID. But then we were assured by our top management no, sa atong national office nga ang atong information, ang atong registration sa atong national ID is secure. Employment nato from karon ay ang atong available na data sa pagkakaroon ay ang natay annual katong 2023. Ang ato ang employment rate atong 2023 is 95%. Ang ato ang unemployment rate is 5.2%. Muna siya ang ato ang available na data karon. Katong past year na annual imong giya na sir. So wala pa tayo kung tanong man na tuig no. So muna siya atong data. Ang labor force participation rate last year is 95%, and then ang unemployment rate is ano sa nako ang data. Some of the guidelines 94, sandali. Sa April, natin data sa April 2023. 94.7% ang atong employment rate. Sa 2023 last year, karon sa 2024, it's 95.7%. Then ang unemployment rate, minus naman na siya para tanaw daw. Ang last year, nga April 2023, it's 5.3. Ang ato ang unemployment karong April 2024, it's 4.4. So 95.7, employment rate naman naman gano'n na, 95.7 as of April, kung quarterly mong gusto. So 95.7 at employment rate, pero kung annual mong gusto mo, ito akong i-mention kanina katong sa 2023 lang na data na ito ang available for the annual. Bali kung tanawin na ito ang data, sir, compare na ito, 4.4 sa April karon. So ang last year, it's 5.3. So ni-better man na siya, nibaba man na itong unemployment rate. So medyo ang implication, ato ko, magkita na ko sa reason na nibaba. So based on data, ang implication is mas daghan ang employed karon kaysa compared atong last year nga April 2023. Ang comparison nato ang previous year man siya. Birth statistics. Usahay ka nito, from PSA, mura og gyud taog kasi nagbit-bit og data ba. Murag maulaw tag data katubag no kung hindi ka na sa PSA. Di pa ni kabutan gyud na ako Sergio na matubag gyud ka. Ang latest namo is 2022. We still don't have data in 2023. Sa 2022, ang total registered birth in the region is 80,842. So, makutana ka, pila ang babae, it's 38,753. This is 47.9% of the total registered birth. And then ang atong male is 42,089 or 52.1%.
So mas daghan ang lalaki nga na register. Pero kani siya nga registration, dili ni siya pasabot nga na tao nga kanang aya pa siya na tao kay apil man ani ang mga delayed registration. For example, na grade 1 na siya, wala pa din siya na-rehistro kay naa sa bukid ang ilang balay. Karon pag-eskwela nakita nga wala na siya birth certificate. So aya pa siya na delayed registration. Counted siya din sa 80,842. We also have data on timely registration pero wala lang ako na dalang. Pero base makita nila unya ako kang kung pila. And then sa death statistics as of 2021 ang naanak ko 2022. Okay. For the death we have for the region it's 31,220 total death siya. Ang cost mo siya, Ang cost of death is it's heart disease. Okay, heart disease. Kaning itawag nila isa ba yung mga medical din nila na is kanang ischemic mga ischemic heart disease o kana siya nga mga causes of death. Pneumonia. Tama ba ko? That is for the whole Philippines. For the region, I think also the same, no? Heart diseases. Pinakadaghan request sa amo ang outlet, it's more on birth. Birth certificates mostly request sa ato ang CRS outlets. Ang reason for the request school, number 1 ang school enrollment, and then also kaning employment, and then travel abroad. So na siya ang ato ang common na reasons nga nganong gakuha sila sa ilahang mga documents. And then for kasal, okay. For Region 10, ang total gikasal for the year 2022, we have 23,456. And most of this, ang age group niya is naa sa 25 to 29. Wala lang, naay tigos, pagbalihog dito. Lain siya nga term. Lahat ay gikasal na 60 and over. It's 326. Kani siya, mostly naali siya sa mga kasalan ng bayan. Oo nga, makita ni mo, siya tanang ba nga ng mga akuban, ugod-ugod na, pakaslon, kaya they've been living together for a couple of years already, then na-ID offer na free na kasalan sa LGU, and then mo-avail sila. Daghan ana sa mga municipalities nga mga old age na nagpakasal. Thank you, sir. Kuan siya, sir, IRD, 15 years old. 15. Ang sa ato ang data sa employment, gikuha na to like pagkuha sa employment rate is nasa 15 years old and over. 15 years old. But we also have data naa naman pud may mga surveys na even below 15 ginakuha nato gihapon information if nag-work ba. But then as to the computation of the employment rate, we consider age 15 years old and above. Yes. Ang latest na survey on the National Demographic and Health Survey, wherein we can get data on the teen age pregnancy, is 2021. At DHS. The last DHS that we had was in 2022. Ha? 2022. So, same. Wala pa tayo
tay data for wala tay survey nga gi-conduct sa 2023 because our National and Demographic Health Survey is being conducted every 5 years. So, dili siya ingon kada tuig na atay result ana. So, ang Region 10 paghapon na naguna karon sa listahan sa Finnish Pregnancy. Based on the last result, yes. And I think we can have a special tabulation sa Central Office pero it's not being published. Ang ato magong sa ato ako na kay less than 15 years old considered nga nagtrabaho. Yeah. Ang uban depende na sa by definition sa child labor gipugos or kanang lugar mga artista nagagmay di ba na sila permit kung considered ba na child labor or basta naami data nga some of our surveys na atay information nga na work below 15 years old we can have a special tabulation on that kada lang dili na to ma-define na child labor yun siya basta naa siya employment nga below 15 years old. So, ang katong ongoing yun nato karon ang pinakadako nga yun ang gusto na mo i-emphasize is katong 2024 na population, census of population and community-based monitoring system. So nag-start siya this week, no? So official yun niya is actually atong Monday pero siguro na kayo mga issues sa tablet so medyo yun siya naka-start totally atong Monday pero ang naka-start na yun karon na week. So, gipanghinautan na mo, no, manghinaot nga, ang tanang mga tao din sa Region 10 mo participate o mo cooperate yun ani na undertaking sa PSA. Kaya Census of Population kani nga gimanduan yung tanis by law na mo participate ani Census of Population. Kaya atong i-update ang number of people sa ato ang country, no? And then, ang CBMS, although dili siya compulsory, pero ato yung giawhag po ang mga tao ma-participate yun. Kaya gamiton ni siya sa ato mga local government pag-update or pag-improve sa ilahang mga social, mga programs and plans sila para sa katawhan. So, kanalagid ang hangyo sa mga tao, no? And kung maabot sa inyo ha, na ang mag-census sa inyo ha, ayaw po niya ipapak sa inyo ha. Kanang among ki-encourage yun na inyo silang idawaton and then para lang sa inyong safety inyo yung i-check po nga tinuod yun sila nga gikan sa mo kada signal mo sakay sa panahon so just like sa atong press con no atong press launch atong gi-remind ang mga tao na kung duda mo sa tao nga niyan nga mag-census inyong tanaw ng ID kay nagin na sila ID and then wala pa lang ang uban na tagaan ng mga shirt no nga PSA shirt so gi-encourage pa naman sila if nagit sila available na mga PSA na t-shirt isuoton po nila so ID ang ilang mga shirt o unsa pa kanang kung tablets nila nasa dala ng tablet kay gamit nila is tablet man unless kung wala yan, no? Kunahin na tayo tablet, kaya kitagaan sila. And then, kung dili pa din mo sigurado, pwede din mo maato sa sa barangay captain or sa barangay hall. Kay, i-instruct na sila nga mag-conduct o kanang courtesy call dito sa barangay. So, dapat mainhan na sa nasa list dito sa mga ngalan kung kinsa sila ang tuyok nila sa ilang area. And then, kung dili pa yung duda pag mo, pwede gano'n mo tawag sa opisina na mo, mo visit mo kung inyo lagi nun, ay dahil doon, balik lang mo karong ano ha, dahil mato na sa office, magtana, or pwede po mo tawag. So, kana lang among pahiman mo sa mga tao para wala po yung mga biktima sa ato, ano, kung naa mo sakay sa panahon. And then, na-mention man ni Ma'am Jang kanina, ang ban, ongoing po nato ron ang labor force survey o ang APIS. Kumpahin po di sila. This July until end of July ata ang end sa enumeration. So kana po na mag-awhag nga mag-participate po ang mga tao ani kay ang labor force survey mo na siyang source sa ato ang labor and employment data. Katong pangutanan ni Sir kanina kung unsa ang employment rate dinhi sa ato ang region. And with that, together with LFS, ang APIS, which is ang Annual Poverty Indicator Survey. Kani po ang source nato kung wala tayo FICE, APIS ang atong ginahimo katong source sa atong poverty. So ang FICE every
Every 2 years na siya karon, so na 3 years. So ang apis, kung walay files, apis ang atong ginakanda. Yun lang siguro akong i-emphasize. Kanya lang, isa. Ang wala na mention yun. Kaning atong agricultural surveys. Quarterly na siya. Ang atong natay fishery survey, natay livestock and culture survey, natay palay and corn survey, o natay fishery survey. So, quarterly ko na siya ginakandak, no? Especially sa mga kabukiran, sa kabaybayan. So, manghinaw ko din ng participate ang mga tao para ang mga datos na makagather kita datos na sakto, no? Ang mapugirimayin na muhatag kita og information na sakto o correct yun siya information para ang mga datos na atong ma-release sakto pod o ang mga datos na gamiton sa atong mga officials, government officials sakto pod para mahaom ang akdila mga palisiya ilang mga programs sa mga panginahanglan sa mga tao. Okay, regarding sa national ID, ma'am, actually sa ato at first lang na siya nga daghan kaayo hesitant nga mga institutions nga dili mo accept. But eventually, gakandak man po ang office and with you sa inyong tabang sa amo ang mga media partners to disseminate the information. So na-reach out po nato ang ubay-ubay na po na murag na-educate na as to the importance of the national ID. And so far, wala may naka-receive na o mga reports na wala nag-accept. So as to sa iyang scope sa atong national ID, mas dako ni siya og scope, ma'am. Like with other countries, actually ang other countries, ma'am, is national ID is good as one proof. So same with sa gisay ni President Duterte before, so iyagid lang limando nga national ID is good as one proof na siya. But we cannot there are cases na experience na mo since if ever na i-report man good that the institution is not accepting the national ID, so under the law there are penalties. But before na sila i-penaltyhan, so we conduct also verifications as to the authenticity sa report nga dili yun accept. But there are cases, nakita na namo, ma'am, that ang empleyado or ang staff lang within the office is not aware of the guidelines as to the acceptance of the national ID. And there are instances, especially kani mga dagko na bitaw nga mga kwarta, ma'am. So there are also mga institutions, especially private institutions, nga gapaniguro sila, especially involved ang money nga kanang gasulod pagawas sa ato sa Pilipinas. So dili na siya malikayan po nga they need other proof, valid identity IDs na as supporting document. But the national ID is good as one proof in national. And I would like also to share sa katong concern ni Sir Kagalina. So if ever there are concerns as to ngano pila na katuig wala pa ilang IDs, we can help you, and I hope matabangan po sa media to share na atay i-prepare na inquiry form. So inquiry form, any concerns regarding national ID, so direct may mo pag sa kinsa ang naay pangutana, sir. Just provide us the details, the complete name. Dapat ang contact number is active, same with the email. So if ever ang cases magud-ana po, sir, nakita na mo is katong transaction slip. Diba after na mag-register natin transaction slip, but then wala nila. So ang tendency, wala yung transaction slip, maglisod ta atong printed ID since it requires the transaction slip. Same with katong gatrak ta sa PhilPost sa ilang tracking online, needed ang transaction slip. If ever na in cases na wala ilang transaction slip, they can also fill up our inquiry Google Sheet or ang na-QR code, i-share lang later, another day. So kanilang siya atong i-share, sir, so tabangan lang na mo sila ma-retrieve ang ilang transaction slip so that mag-track na to kung sa status na sa ilang national ID. Ang ato ang national ID, ma'am, wala na siya expiration, ha. Ako lang emphasize kay unlike with other nga mga IDs or licenses nga na ay mga 10 years lang na mag-expire na, we need to renew. For our national ID, wala siya. That's lifetime ID. And that serve as proof of identity. And then, ang ano lang nato
kay sa ato national ID na may QR code, ma-verify gid nato if the holder of that ID is really the owner. That's one way of authenticating if siya ba gyud ang naa nga nagatubang sa imo nga nagdala sa ID. Kay ang digital naman ta siya karon, so wala na tay signature. And then ang signature magud kay prone sa forgery, mas dali siya. Whereas if we have the QR code, ma-verify natin if that person is really the owner of that national ID. Thank you. Okay. So, na pa si Julina Luwang. Good morning, ma'am. Hi again. Ayun. So, Julina Luwang from Miss Oradio. So, ma'am, na-survey na mabud ang among barangay po sa POPSEN. No, this is all about POPSEN. So, mga tanan ako first, una na akong tanan ma'am, no, unsa gid purpose anang sticker nga lang ginadikit. Kaya doon na mag-enumerator, nga nag-survey siya una. And then, pag umanya survey, ala din siya nga, ma'am, balik lang po mama, ipilit din ako ang sticker kay wala magud ang inyong balikan ng bago nga gitukod man ba, wala magud ang inyong household kani adto sa ilahang monitoring sa mga households, kinahanglan to silang tablet. And then kibuhatan din tagag new building, ayan ako ipikit ang sticker, wala na siya ibalik ma'am, wala na siya ibalik. So nangita ko sa sticker, unsa ni purpose sa sticker ma'am? Thank you very much no, for that information. We need this information para at least ma-check na mo. Although we are not there sa area, at least ma-check na mo na ay mga instances ngayon. Ang sticker ma'am, that will serve as an indicator na naagian na nato ang balay na humana siya ang census. Meaning na humana siya ang pangutana. Tama to ang iyang piingon na since atong paghimo sa ato ang mapping, wala pa ang inyong balay diha. And then, considered siya as a new building. So, itag na po na siya as new building. Ang reason siguro nga wala yung sticker is basin nakalimot siya dala or nahugdan siya sa... na siya sticker and then na siya nga balikan na po kanina area. Unahon sa katong pikas kay kaburan tagang new building. Oo. Okay. Sige lang. Amo lang na siyang i-check, ma'am, asa ka area? Sa Taguluan mo. Taguluan. We'll check the reason why kung ano wala nagutangan ng sticker. Pero supposedly, every after interview, we have to put sticker sa ato ang mga balay. Indicator siya nga nagi-anak. How about sa cases ma'am nga isa lang ka household and then kani bitawng Filipino na extended family, no? And then ilang balay is mo ang old na house and then gitukuran din sa kilid and then kinagbulag naman kinaminyo na is it appeal ba sa sticker pag humanong interview or katulad yung original na balay may butangan ng sticker? Naatay definition sa atong housing unit. In every housing unit, isa siya ka sticker. May kaunsa ng housing unit. Ang housing unit, pwede ka daghan housing units in one building. Kung may housing unit na siya kaugalingon niya nga entrance, nga dili ka makadisturbo sa uban nga mga nagpuyo diha. And then naakay kaugalingon nimo nga para tulugan or para sa preparation sa food. So that is considered as one housing unit. So naa siya facilities, no, for sleeping and for cooking. So for example, kani nga balay original nag-video ang anak, no? And then nagtukod siya dinhi, lahi ang iyang entrance, dili na siya kinahanglan mo agi sa ilahang original nga balay. Considered siya as 2 housing units. Kada isa supposedly na sticker. And then, is it right for the about yung sa census na Sige lang, okay. And then, is it right for the enumerator, ma'am? Itungod kay medyo daghan na iyong interview, ana din siya nga. Picture na ako ng national ID, kaya ako na idikit ang number. National ID, picture. Yes, ma'am. Picture kaya ang number, then kaya lang isulat. And then, instance mo nga, niingon nga, i-chat lang sa information, kaya hinay mo ng signal sa inyong area, like inaanak mo. Naatay question sa ato ang sa Census of Population or sa CBMS nga mangutana ta kung naa ba siya national ID. And then pag abot din ang portion, kung naa siya ipakita na national ID, pwede na to siya i-scan. Oo, pwede siya i-scan and then i-reflect na to ang iyang PCN, I think. PCN. Control number sa iyang card. Legit na siya, part na siya sa among survey. Pero kung naay mangutana sa inyo ha, mangayo og PIN, mangayo og OTP or whatever bank accounts, ayaw ninyo ihatag.
ang atong gipangayo sa nga number is only for the card and then sa national ID and then pwede nila nga scan kay to check kung legit siya and then ang information na sa PCN nga part ginakuha pod namo. Okay. Pero kung dili nila i-scan, okay lang manihatag lang ang number sa card. And then, about din siya ma'am sa payong. So, kay nagka-feel man ta last time no, sa inyo ang first one. Yes. So, nag-wonder po ko kay isa gid ko ato sa interview ato one time kay bali ko ano to siya Saturday. And then nag-ask din ko nga, ma'am, kanang namoy payong. Kaya naman sa uniform. Kaya isa man siya sa indicator nung legit nga PSA. Ano rin lang yan, tubog din ma'am kay amot lang mo, may tagay payong. Ano ko nga, sige ma'am, mulat-ulat lang. Kasi naay payong, kaya naman na ang payong nung ano na siya nga, basin o wala na po ng payong. So inana ilahang statement bitaw ma'am kay kanila yung dili maabot sa ilaha ba. So unsa pwede mo ang comment about ana ma'am? Ato ang procurement pa karon ma'am. Even ang atong mga polo shirts atong mga enumerators wala pa gyud na-issue uban. Halo tanan gyud wala pa. Kay wala pa nahuman ang atong procurement and then nag-PO na ta pero ang delivery August 1 August 10 kay na-delay magud ang procurement. Lisod bitaw ning sa procurement no sa government kay since dako siya nga amount kay imagine the whole region ng atong tagaan then we have how many enumerators in the region? 4,000 plus. So, kinahanglan siya bidding. Dili lang siya the normal nga small value procurement. So, kinahanglan taas-taas na panahon mo na na-delay. Nasa rin tayong mga. Kaya yes, tama ka during atong press launch, atong mention nga nasa rin tayong dalon pero unfortunately by this time wala pa yun nato na-release ang payong. But we really appreciate no nga kanang na at least ba during sa press launch nga naka and then na-timingan mo kay ka na interview daghan kay ka o question sa iya ha basta mo kayo na siya ngano ka na siya kahibalo. But we really appreciate comments like that no from everyone. For example natay mga enumerators nga dili na eksakto ang pagpangutana, just inform us. That is also one way of helping us nga at least quality ang data nga atong makuha from the field. Taas-taas ba kaya ang pangutana ma'am? Oh, taas-taas siya ma'am and then Hindi mo po ito panikot ito ma'am. oh, snack ma'am pero wala niya ibutang sticker dito sa among area nga nilakaw siya. And then kuan din ma'am, is it part ba silang question ang rating sa pamunuan sa lokal nga panggamhanan like sa imo like ang question ma'am is sa inyong namunuan ko pila yung i-rate from 1 to 10 is it part pa ba sa survey? Rating sa local government sa leadership. LG officials. Wala siya. Wala galing na question. Okay, naman ko siya pangunta mo nga. So, kuan ba, kaning murag nag-wonder po ko, kung dili naman ni PSA, kaning rating sa lokal nga pamunuan. And then, mo rin to, nag-rate na po ito, kay mo niya question, but I really wonder, ano kaya di-appeal, no? And then, mo po na kong question, kung part pa ba siya? No, hindi siya part. And then, ma'am, kaning last po, ma'am, no, kaning ano na bumuhi para sa update sa national ID from single to married? Yes, nanantay proof nga ihatag nga document like marriage certificate para ma-update ang imong information dito. Ayun na yung ID ma-update po. Yes, oo. Pag-una din yung ID. Thank you so much. Pero dili siya outright ma-release ha. It will take time, some time para i-process pa man sa central office. Magulat na po ka. But then, ang digital ID, yes, something that siya. So, pwede for the meantime, katulad sa ang gamiton. Ayun, thank you, ma'am. Thank you. Thank you, Ms. Jolina. Ang Misamis Occidental, sir, no? Ang atong na-register is 531,000. So, kani siya based ni siya in terms of percent, how many percent? As to total population. So, depende magod siya kung pila ang population sa Misamis Occidental. So, pila ang population sa Misamis Occidental. And then we also have the target population for the registration. I-check sa mo, sir ha, and then we'll get back to you kung pila ang ato ang target
Kay ang atong yung pinakadako is Misamis Oriental because that includes Cagayan de Oro City. And then in terms of population also, dako po na ato ang Bukidnon, and then Lanao del Norte, Misamis Occidental, and then ang pinakagamay isang Cavite. So sa population mo, yun na po ang ato ang number. Okay. Now, ang ato ang late or delayed registration, mas strict na karon, no? Because of that incident, naghimo ta og revised guidelines on the delayed registration. And aside from katong first nato nga mga requirements on delayed registration, naatay gidugang nga mga requirements which are mandatory. Like for example, barangay certification issued by the punong barangay as proof of residency. Wala na siya sa una. And then national ID. Giapil na namo ni siya national ID para naatay mga fingerprints, one way of checking kung siya magyod. And then any two documentary evidence showing the identity of the parents nga naagyod ang iyang parents, and then an edited front-facing photo of the registrant to be attached in the application. Aside from that, ang delayed registration, ang registrant mismo, example ako, nagpa-delayed registration ko, kaya wala ko na-register na isa kong parents, dapat personal appearance. Sa una, dili siya personal appearance. So, karoon na siya. Mas gihigpitan na nato ang ato ang delayed registration. Karoon. So, ang delayed registration, siguro ang mga civil registrar masiguro sa local government unit dito, sila mo yung mabuhan. So, ang PSA mag-receive na lang natin kung sa submit sa civil registrars sa kada local government unit. So, siguro ang mga civil registrar mag-stricto na po sila, ilang i-verify yung maayo. Kaya napag ganito yung mga affidavits sa disinterested parties na mo support nga dili pa rin tini mo, pero nakailan ni mo i-attach sa mga delayed registration nga mga documents nga ilang ipangayo. Murang ina naman na stricto naman to daan sa una, pero naalan siguro yung mga nag-relax sa mga buwan. So muna karon mas strict na to atong delayed registration. Ang PSA manggod, repository may sa mga documents, vital documents. As to the registration, it's not us to do the registration, it's the local civil registry offices. So, under sila sa administrative supervision sa local chief executive. Pero under sila sa technical supervision sa PSA. Munang kami ang ga-issue og mga guidelines unsay buhaton if ever nga naay registration. But as to direct supervision, dito gyud sila sa ang LCR under direct supervision sa local chief executive or sa LGU mismo. What about yun sa change of name and change of gender? Sa ila po siya, sir, dito po mag-file sa kanang naay change of name or change of sex. So, dito mag-file sa ilaha and then isubmit na magyapon na sa mga office. So, kami na dayon ang mag-annotate if ever na ma-approve na sa among legal sa central office. Okay, so napagkaroon na siguro ito ganyan, ang change of name, change of sex, pwede na transgender. Change of sex mo yan, male o female or maganda siya, no? Pero kanang gender mo na mag-usap-usap mo na LGBTQ. Correction. Dili na siya change, correction lang. Okay, nasa iyo po siya. Correction. Correction. Change. Kaya magka-change siguro, mag-transgender, medical, kuha na siya, operations. Pero sa among term, change of sex. So, dili ko na magpa-change. But example, male to female, female to male. Ako lang tong tumagon tong imuhang ang Misamis Occidental gamay. In terms sa percentage no sa status kay kung may tag ganong 617 lang, we will also consider sa atong population sa province. Ang atong target for Misamis
Occidental is 617,000. Ang atong na-register is 531. Meaning na natay 85% nga registration, which is good, no? Nga registration for Misamis Occidental. And then, ang napoy possibility ani nga ang nakadako ani nga mawala pa na register ang naa sa 1 to 4 years old. Kay mag-ulang man mi, this year lang mi sugod sa atong 1 to 4 years old. Kaysa una 5 years and above man atong gi-register. So, maunang karon kato siguro sila ila katong paspasan sa Misamis Occidental na ma-register ang ato ang 1 to 4 years old. Thank you. Okay, thank you very much, Jan. O, katong mga pangutanang imong. Student na sila, ma'am. Student na next question. Okay. So, we have identified ang mga participants nato. We already started the invitation no, sa atong mga schools. And then, if interesado sila, doon lang sila sa eskwelahan, kuha sila nga, wapil sila na. This Regional Data Festival, ang atong i-showcase ani is ang mga research from the students, from the government agencies, or any mga papers no, nga pwede nila i-present during the Regional Data Festival Mindanao Cluster. So atong participants aning atong Regional Data Festival, students, professors, and then from the selected LGUs, dili tanan kay of course we have to limit our participants no, due to budgetary constraints. And then also ato ang mga members sa RSC, selected lapod, dili puhod tanan. Then also some mga regional line agencies also. So muna siya atong mga participants. And the Regional Data Festival will be held on October 14 to 15 here in Cagayan de Oro City. So kita ang host sa ato ang Regional Data Festival. So I hope na kung kinsa gusto mo cover no sa mga media, pwede nga ma-cover mo sa ato ang Regional Data Festival. October 14 to 15. Okay, RD. Second question is regarding sa active membership sa PSA sa BIMP IAGA, Statistics and Database Working Group. Unsa ba na ko yung role sa PSA 10 o aduna pa ba na ko ma-contribute ani for the region? Modugang lang po kadyo sir sa Data Festival kay para ma-encourage po naman sila. So ang natay call for papers no. So katong na mga papers nga mo sulod aning mga session topics nato. Encourage na mo nga mag-submit sila. I guess ang deadline is murag August 2 man ata to. August 2 ang application murag then August 13 ang deadline sa manuscript. Nasa mo ang Facebook o nasa mga website nakapost, so pa-check na lang. Pero ang akong ang session topics ang main lang. So kung na may paper na mag-cover aning mga topics, we have here na statistical theory and methodology, demographic and social statistics, sustainability, environment and energy, statistical information, management and dissemination, tapos naapoy statistical application, innovations and improving business processes, as well as multi-sectoral statistics or other concerns. Apil din na katong careers in statistics, local level statistics, governance statistics, and then we also have statistical theory and methodology. Then, na-mention na ba na ako, economic statistics and demographic and social statistics. So, kana siya ka mga topics, no? Ang kanang na-cover sa today. Under each main topics, daghan dito. So, kindly check na lang po sa katong interested, katong na yung mga paper, para para who knows na basig na-accept na yung paper. And also, basig ningon mo na pag na yung paper is na-present na somewhere. So, okay lang siya kahit na-present siya somewhere, basta naamoy update, naamoy gihimo additional na bago, nga wala pa niya na-present anywhere, pwede lang ihapon siya. Yun lang, thank you. Okay, so regarding sa engagement no, with the BIMP IAGA,
We are members sa BIMP IAGA Statistics and Database Working Group or SWG. Naamang ko'y gisustain na comprehensive sub-regional database ang BIMP Brunei, Indonesia, Malaysia, and then Philippines, pero Mindanao lang plus Palawan. So, dili siya the entire Philippines yun. So, Mindanao, and then of course, part ng Region 10. Kita ang nakuha no, sa data nga para isulod nato sa ato ang sub-regional nga database nga gihimo karon para magamit siya for, of course, sa mga planning purposes and programs. And then, makita po nato ang mga development ani nga mga regions o ani mga countries. So, muna siya katong participation. In fact, ang Region 10, ang assignment is on environment. So, we will be collecting data on environment from the regions in Mindanao as well as also Palawan, province of Palawan in Limaroa. Okay, thank you, RD. Last question from the online. On the physical flow of resources, unsay impact po daw ani o katong water accounts na results naabay nag-utilize ba daw? And when ang target date na ma-release ang land accounts? Ang land accounts marag natay challenge no kay natay I guess marag na data nga gikan sa NAMREA ang sa CO, they're waiting to have na makakuha sa atong data, but as of now I guess wala pa gyud, so dili pa gyud makaingon kung ganun sa ma-release. Sa water pod, na-present na ito na mo actually sa National Convention dito sa CO sa itong year, previous 2022 ba ito? 2023? 2022, pero napay-gipa-hone, napay-gipa-perfect sa AMOA. So, gina-work out pa na siya. Updated. Ang na-release na itong first, pero nag-update, na-i-update, ginapahin mo. Okay, so final question from Ryan. Sir, ang census of population sa 2024, ongoing pa siya. So, most probably next year, early next year, ang release sa atong data. The last census of population and housing was 2020. So, karon 2024, we will just wait for the result next year. Okay, sa COVID time, pila ka population ang nangamatay? Sa COVID season, di ba, nagdaghan man nangamatay atong tungod patikla sa COVID. So, nakunhuran ba ang ihap sa population sa Pilipinas na nangamatay? O pila ang inyong datos? Okay. From 2019 up till 2021 na pinali? Naabatay ka-result on the death for 2020. 2019 pag-start sa COVID until 2021. Naatay data on the death. We also have data on ang cost niya is on COVID. We'll try to check first no sa atong data kay dinato madali o generate ang ato ang data on this one. For 2021 mani. Okay. We have here sa ato ang international ni siya, sir. In 2021, ay sa kadyo. January to December of 2021, national registered death due to COVID-19 accounted for a total of 105,723 deaths, or 13.8% of the total registered death from January to December of 2021. So 105. So 105 ma'am ang for the whole year. 723 national. Okay. Dili ko sa ikatulong nga pangutana ma'am. Isip PSA man ka pasinso sa mga population. Doon na ba'y oldest person
nga naitala sa inyong buhatan, dili. Nga buhi pa sa Pilipinas. Pilang edad o bae ba o laki? I think naatay 102 and 103 based sa latest natong census 2020. So, ang sa 2024, we'll check kung naapapat ko sila. Hopefully, naapat ko sila. So, inana Arjit, makahatag bagapon mo gamay na compensation or something ayuda ihatag nato kanina aside from NGO o DSWD? Wala, dili mi gahatag. Ang ano lang namo is naami case nga wala siya maragalisod og hatag ang DSWD sa iyaha sa 100,000 kay nag-reach na siya 100 years old. 101, 100 years. And then wala na siya birth certificate. So wala siya proof na 100 years old siya. Amo siyang i-register sa project namo na Birth Registration Assistance Project. Dito mo siya nagpuyo sa kanang bukid kaayo. In fact, dili nimo masabtan ang ihang istorya kay kanang IP siya from Bukidnon. So, amo siya i-assist nga ma-register siya sa iyang birth. So, nakadawat din sila? Yes. And then they are very happy. Mag-asawa sila actually nga nakadawat sa ilang birth certificate. Okay ka, ikaw pa. Dapat na pagkutana. So, regarding ining license sa pagkasal, so dili man tanan simbahan o dili man tanan pastor or pare nga dunay license nga magkasal. So, unsay pamagi nga mag-apply ni ana RD regarding ana kay daghan nga mga pastor o mga tribal community nga mag-initiate og kasal although dili sila lisensyado, so matawag siya fake. So, usa may pamagi paki-explain ako. Okay, so ang certificate of registration authority to solemnize marriage sa amo gyud na siya nagkuhaon. Ingon lagi si RD Frank kanina nga congratulations to PSA kay daghan kay mong trabaho. No, so statistics atong civil registration, national ID, napay ka ng apart man na ang kasal no sa civil registration. Kulang na lang kami magpare bago kami magkasal. Anyway, ang atong natin mga requirements sir nga kanang atong i-comply on kung mag-apply ta sa authority to solemnize marriage. So of course, kung bago ta, naatay dapat nga mayor certification. If ever nga SEC-registered siya, atong i-attach ang SEC registration. Then naapod tay mayor certification nga existing yun ang kana church and then in good repute, meaning okay yun siya. And then naapod siya structure. Naa siya structure nga basin si kanang ngayon sila nga simbahan lang pero naa sa balay, dili na ako ginaalaw. Dapat na siya separate structure na matawag yun siya church. Tapos naapod siya endorsement from the kanang ilang bishop, ilang head nga ma-consider ka or nga pwede ka mag-apply o authority to solemnize or license. So, ingana atong pamaagi and then i-submit lang na sa mong office and then if ever nga new yun nga church, we will do field verification kung existing bagay ng church. We will interview sa mga silingan kung unsa ang reputation sa inyong church. So, naa siya i-process, medyo taas-taas siya. Sa inyong kabuhatan, RD, kini nga nakadawat ba mo og report sa mga pagpamiki sa kasal? Kanang mga fake nga mga kasal? Wala pa. Ang ano mang good, sir, as what I've mentioned a while ago, ang registration mang good is naa sa local civil registry offices. And then once na okay na ang marriage nila ng certificate, ayaw nila i-submit sa PSA, kaya ang repository is the PSA man. So naay as to cases so far wala may naka pa no nga mga fake marriages or na ay mga irregularities. Siguro on the part of the LCRO ba sinaa sila na sila nadunggan. Pero so far sa PSA nga nakabot na ang marriage certificate or document sa amo, so far wala may naka. Ikalima nga pagkutana regarding sa annulment.
unsa ka tinuod nining once madeklara na sa korte nga siya na-annul na ang kasal, di ba? From single to marriage, then unsa tinuod nga from marriage to single, mausa ba gyapon ang status sa PSA kung annulment na ang ilahang kasal? Kung annulled na ang ilang marriage, court man na siya, sir, di ba? So, gikan sa court, mag-submit na sila sa ilahang finality sa ato ang local civil registry office. And then, i-submit din na sa Manila. And then, ang sa Manila po, napa na sila yung mga verification na himuon to check kung ang kanang certificate of finality nga gikan sa RTC or sa korte is legit bagid siya kay base doon niya na ay nag-submit na mga fake lang ang mga kanang decision, no, on the annulment. So once ma-okay na siya tanan, babalik na sa among central office for annotation. Ang imuhang original na marriage certificate, hindi na siya mag-change, pero na siya ay annotation na annulled na siya. Okay, salamat yan. And then of course, ang atong media partners, every time na tayo invitation, naagit sila always. And they are really helping us to disseminate the information. Daghan kayong salamat. Ang among hangyo nga if ever nga naamoy mga, like for example, katong gingon ni Ma'am Ganiha, since we are conducting now the census of population and the CBMS, kung naay mga issues, concerns na moral, gaduda ka sa enumerator, please free nga to inform us para at least makita gid namo, no, nga kung legit ba gid nga enumerators kay lisod na kaayo kung naakoy siya sakay sa panahon. So again, thank you very much to all our media partners. Thank you, and please try to help us disseminate the PAPSEN CBMS para successful ang ato ang ongoing census undertaking.